Hello! Magandang gabi uli. Ayan. Take two tayo mga friends. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po si SASS ROGANDO SASSOT ng For the Motherland Blog na super lapot dahil sobrang init ngayong gabi. At kamusta po kayo? Sorry at ako ay na-disconnect because of internet connection issues. Ayan. So bago tayo mag-eksena uli, ay akin pong babatiin muna ang mga kaka-tune in pa lang at ang mga mag-tune in. Pero bago ang lahat, sana ay i-share niyo po itong live stream. Share ngayon din. At kung di pa kayo nakapag-follow sa aking page, please follow my page and please click on like. Ayan. So, take to tayo ngayon. Hello sa mga taga Saudi Arabia. Hello sa mga nasa Germany. Hello sa mga nasa Japan. Sa mga taga UAE. At sino pa ba? From Hong Kong. Hello sa ating mga nasa taga Macau din. Ayan. Take to tayo ngayon. Diba? Take to. Ayan. Hello din sa mga nasa Italia. Buenas noches? Paano ba good evening sa Italia? Sa mga taga Florida, sa mga taga Dubai, Riyadh, Isabela, ayan, UAE. So don't forget to click share now na friends. Ayan. So, eto. Ano ba mainit na chika ngayon? Of course, alam niyo na na ang Unity, ang ating minamahal na Unity, ay inendorso na officially ng Iglesia ni Cristo. Diba? So, I think naman parang napaka-anticlimactic kasi noong 2016, ang sinuportahan ng Iglesia ni Cristo ay si Bongbong Marcos. Diba? Duterte Marcos sila nun eh. So, parang anticlimactic naman na, di ba, napaka-anticlimactic. Parang most probably, ang susuportahan din nila is Duterte Marcos. Pero reverse na ngayon. Kasi noong 2016, si Duterte yung presidente, si Bongbong yung vice president. Saka syempre, may revenge vote yan, no? Hello? Di ba, naalala niyo noon yung issue na may mga lokal ang Iglesia ni Cristo sa iisang sa mga lungsod. Tapos, na zero doon si Bongbong Marcos. So, hello po sa mga taga nasa Hong Kong at nasa Middle East, sa Cebu City. Ayan. So, sa mga Davao City rin, hello, gising pa kayo. Diba? Sa mga taga Valenzuela and sa ano pala, Buon Porigio. Kung ano man siya. Hello sa mga taga Reykjavik. Oh my God, one of my favorite cities in the world. Hello din sa mga taga Dubai. So, ito na tayo. Ready na po ba kayong sa mga taga Vegan City, hello rin. I hope to go there one day sa Vegan City. Because I've heard na Vegan City is really beautiful. At sa mga taga amazing Thailand, Swadika. At sa mga nasa Japan. So, hello din sa mga nasa Newark, California, and Japan. Okay, guys. Ready na ba kayo po bang mapakinggan? Hello rin sa mga taga-Sweden. Ready na po ba kayo mapakinggan ang nakakamanghang pag-uusap ni Lenny Robredo at ng ating Nobel Peace Prize winner na si Maria Ressa? Kung ready na po kayo, please click on the laugh emoji. Kasi kailangan niyo na pong sanayin na pindutin yan pag inyo po mapapakinggan ang nakakamanghang pag-uusap ni Maria Ressa at ni Lenny Robredo. Hello rin sa mga taga-damam Saudi Arabia. More laugh emoji. Pag maraming laugh emoji na magsisimula na tayo. Hello rin sa mga taga-Quezon Province. Laugh emoji. O ayan na, ready na pala. Hello sa mga taga San Fabian, Pangasinan. Oh my God, may crush akong taga dyan. Char. Anyway, eto na po. Due to insistent public demand, dahil sa dami ng laugh emoji, mapapakinggan nyo na po ang kamanghamanghang pag-uusap ni Maria Ressa at ng ating
dakilang Vice President Lenny Robredo. I'm going to come back to that because the balance that you're going to try to keep now. I'm going to lay another scenario. So you've taken your oath. You're president. Hello, Madam President. And you've received word that supporters of a candidate refused to accept it. And it looks like the same thing that happened with Edsa Tres, that they're coming to the palace. What would you do? Oh, kasi, ako, I'm so used to a very difficult situations. I don't think there was ever a role that I played, even before I joined politics, that wasn't difficult. So ako, because I've been so used to it, I've been used to handling crisis already. Na I have, you know, ako looking back, ha? Looking back, it gave me the ability to focus on the more important things. Kasi, pag iniisip ko na kasi yung politika, alam ba, pag naging pangulo ako, iniisip ko na yung possibility na mag-end sa press. Baka ang gawin ko na lang ng gawin, nililigawan yung mga politiko and mga people who have influence. And I think that would cost me my being a good president. Pero pag-focus lang ako sa trabaho, na hindi ko yun iniisip. Ako in that sense kasi very fatalistic ako. Very fatalistic ako na parati may iniisip na pag gumagawa ako ng mabuti, parang the universe will conspire to make sure I'm given the kind of strength and the kind of support that I would need. Okay, guys. Naintindihan nyo ba yung sinabi ni Lenny Robredo? Naintindihan nyo ba yung tanong? Gusto ko lang i-verify, ha? Naintindihan nyo ba ang tanong at ang sagot ni Madam Vice President Lenny Robredo? The universe will conspire. Nakakahilo. Hello from Davao City. Mahina po. Hello naman. Ang lakas-lakas na nun, ha? Lakasan mo na lang yung phone mo. Hindi nyo po maintindihan. Poor motherhood statement. Miss Sass, kindly repeat the question for us. Okay. Ito po yung tanong ni Maria Ressa. Okay? Ang tanong po ni Maria Ressa, ng ating dakilang Nobel Peace Prize winner, Maria Ressa, sa ating dakilang Vice President Lenny Robredo, ay ito. Kung manalo po daw na presidente si Lenny Robredo at hindi po daw ito matanggap ng suporta ng supporters ng isang kandidato at itong mga supporters ng kandidato ay gustong, you know, alam nyo na, parang Edsa Tres doon kay Gloria, papaano daw ito i-handle ni Lenny Robredo? Yun yung tanong. I swear guys, yung sagot dito ni Lenny Robredo, hindi po ako ang nagsulat. Diba? Kasi kung ako yung magsusulat dito ng sagot ni Lenny Robredo, yung sagot niya mismo yung isusulat ko. Pero po hindi po ako yung nagsulat ng sinagot ni Lenny Robredo. It came from her own mouth. Yung sagot niya. Alam niyo, makikita niyo itong short clip na ito sa YouTube ng Rappler. Ang title is, How Will Robredo Address ang mga ouster, mga ouster kemi-kemi kung ma-elect daw siya na presidente. So, nung pinakinggan ko to, sabi ko, actually, nagdalawang isip ako, guys, na parang, ako bang scriptwriter ni Lenny Robredo? I swear, kasi yung sagot talaga niya,
parang alam mo yun, parang ako na magsusulat ako, alam niyo yung ano ko, yung Lenny as President series. Kasi may ganyan ako na ano eh, na satire sa page ko noon. Noon pa, nung the last 5 years, may ganun ako. Nung pitakinggan ko tong sagot ni Lenny, sabi ko, grabe, parang Lenny as president series ko. Pero, kaya nung napanood ko to, yung sagot ni Lenny, parang, hi? Parang, ako ba hinire ni Lenny Robredo magsulat ng kanyang script? Diba? So, yun. So, tanong ni Janely, paano raw sinagot ni Lenny? Ito guys ha, I swear, si Lenny Robredo itong nagsasalita ha. Ulitin natin, ito ang sagot ni Lenny. Okay. Ito ang sagot ni Lenny, ulitin natin. Para naman sabihin nyo fair ako, di ba? Ulitin natin ha. Ako kasi, ako, I'm so used to very difficult situations. I don't think there was ever a role that I play, even before I joined politics, that wasn't difficult. So ako, because I've been so used to it, I've been used to handling crisis already. Na I have, you know, ako looking back, ha? Looking back, it gave me the ability to focus on the more important things. Kasi pag iniisip ko na kasi yung politika, alam ba, pag naging pangulo ako, iniisip ko na yung possibility na mag-end sa stress. Baka ang gawin ko na lang ng gawin, nililigawan yung mga politiko and mga people who have influence. And I think that would cost me my being a good president. Pero pag focus lang ako sa trabaho, na hindi ko yun iniisip, ako in that sense, kasi very fatalistic ako. Very fatalistic ako na parati may iniisip na pag gumagawa ako ng mabuti, parang the universe will conspire to make sure I'm given the kind of strength and the kind of support that I would need. So ayun, guys ha, I swear, hindi po ako ang nagsulat ng sinabi ni Lenny Robredo. Siya po yun. So, i-analyze po yun natin yung kanyang sinabi. Okay. Diba grabe? Diba? I-analyze ko pa talaga. I-analyze ko talaga, no? Para sabihin naman ni Mamshi, sineseryoso natin siya. So, sineseryoso ko po ang sinabi ni Lenny Robredo, kaya binagawa ko po itong video na ito. Okay, ang kanya po kasi sinabi ay may 3 parts. Okay, may 3 parts. Yung una pong part ng sinabi ni Ma'am Sheer ay sanay po daw siya sa crisis. Sa mga crisis, marami na raw po siya na pagdaan ng crisis sa buhay niya. Mga difficult times. And then, yung second part po, ang sabi niya ay gusto niyang mag-focus na lang sa importante. At, kasi nga daw po, pag inisip pa niya na, alam mo yun, naligawan ng ligawan yung mga ma-influential na tao, baka daw kasi maakapekto yun sa, ano niya, pagiging mabuting presidente. So, naniniwala siya na, kasi fatalistic daw siya guys. And naniniwala siya na kung may ginagawa daw siyang mabuti, ang universe po daw ay magkoconspire. Magkoconspire po daw ang universe para nabigyan daw siya ng support at strength. So, ibig sabihin po ni Lenny Robredo dyan ay kung magkaroon po daw ng EDSA stress, kung maging presidente siya, ang Andromeda Galaxy po daw
at ang lahat ng planeta sa solar system, kasama na po ang mga black holes sa gitna ng lahat ng galaxy sa mundo, lahat ng constellations, at ang gravity, ang time space forward ngayon din, at ang mga comets, ano pa ba, ang dark matter, ang photons, ang neutrinos, neutron star, lahat po daw yan, magsasalib puwersa, magko-conspire para daw bigyan siya ng suporta at lakas kung magkaroon daw ng EDSA stress kung maging presidente siya. In fairness kay Ma'am Shia, ganun po ang ibig sabihin ni Lenny, okay? Lahat po, sabi ni, ni Dominguez May, Ma'am Shia, Lele Galaxy. Ayun nga po, di ba? Daig pa nito si Pumalay R, di ba? Daig pa nito ang Shider, di ba? Magko-conspire ang universe para magbigyan siya ng lakas para siya ay maligtas sa EDSA 3. So, ibig sabihin, si Ma'am Shia na talaga ang sentro ng universe. Di ba? Sabi ni Maria Carmen Ogawa, difficult times sa track record pala, bukang bibig. Sabi ni Cecilia, girl lawyer yan. Sabi ni Alex Diaz Sato, ang lala ng conspiracy. Sabi ni Roland De La Vega, ano yung Doctor Strange? I think na kay Ma'am Shileni ang 10 rings. Diba? Ang 10 rings. Siguro na sa kanya na rin ang, ano nga yung kay Thanos? Baka siya si Thanos. Diba? So yun na nga, mga friends, diba nakakamangha talaga yung kanilang pag-uusap? Very enlightening. Sabi ni John Covaccia, darating yung Guardian of the Galaxy. That's it, diba? So guys, yun lang po. At nakakamangha talaga yung kanilang pag-uusap. Maraming salamat po. And don't forget to share this live stream. And of course, to follow my page or like kung hindi pa kayo nakaka-like and follow. Hanggang sa muli po, at ako po'y magpupunas na ng mukha at sobrang lapot na po ako at ang init. Maraming salamat po.